Ang mga bagay na ito ay sinilta ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ang kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang salimutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa salimutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at sa kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang salibutan ang dinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. Ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumalwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan. Ang mga ito ay nasa sanlibutan at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, nagaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila at iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binatayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matuwad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan upang sila'y mangagtamot ng aking kagalakan ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang salibutan ay sumampalataya na ako'y isinugo mo. At ang kaluwatiang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin ay naiisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin upang sila'y malubos sa pagkakaisa upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo. At sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumaong kasama ko upang makita nila ang kaluwatian ko at naibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at
ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan. At ipakilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo, ay mapasa sa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tap. Hello. Pa. Ginoo pasibayo po, yun naman po yung kikang masayang kayabakan. Ngayon pong kaorasan, Ginoo makanyang dakang pasalamatan at pupurian at nung makananong yaka po may ngawani kaya kami iningat ning balang metong itpang banal, alaki arugungayab las karing dapat mong mangayap kaya kami. Nung aliwa mo po yung puryanda kayot samban, kingke kong pang-espiritu po king katutuan. Yan pong kaorasan, Diyos ko, makanya na kaya naman po misasan metong ikaming kakapatad, banting upayang sambanda ka. Sana po dinan may pong kabyas na ning balang metong kaya kami, makanya nila po sana nga talastas ding banal mong kautusan, banting upayang agamat nila, gingaldo panin bukas. Ikpa, alwa mo po Ginoo ing panalangin ni ing sarili ni, nunay pa naman din hanggang lelangan mo babo na ning labwad, maniwala at ali para mo kaya po sana iligtas. Dinan mo kaya po sanang pamikakalugod king balang at metong kaya kami, dayo may pamikampi-kampi ka rin kiking puso, nunaying lugod ya po sanang mananili kaya kami, pabanting upayang tumula ka rin kiking dapat. Pasibayo, emilaman po gisananik pa, yung lamanan ng kekeng puso, ikakakilala mo lang pong balo. Pasibayo, orena mo po rin pisasan metong ming dalawang pong kayadwanan ngayon kayabakan. Sana po tanggapan mo lang mabanglungahin, king kekang banalayarapan, at tanggapan mo naman yung liumong pamipala, ang po yung kekang patnube, yung lagyo ng Yesus sa kekeng tagapagligtas, yan asa.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pag-iugnayan ng daigdigang di nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talitayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroong lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at pusposang pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat panggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pamsalang katawang laman o tao ay siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanan na napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na susulat sa Biblia ay may kabanalan na pinakilala ng medyumidad.
ding balang pawut. Ayatyo karingkya kayong pago. Kanita, mga sadsad kayo hanggaking pararasan. Ingkalam at kabyasnan, mumunang pabandiku o mapilan adisan. Manatili sa karingkya kayong kaisipan, ing kapayapan. Sablang disan king kayabakan na ite. Binayang mayulaga at maliwalas. Ing paksa ami talaga kay kayo. King bane-bane, mi iyabyela ring pamagaral. Mi iyabyela ring kabyasnan. Karing balang metong kaya kayo. Ingulagana. Kasing timbang newari ning kaya kayong inawa. Kasing timbang ning kaya kayong biye. King miyayal wangaske. Mituturo kaya kayo. Nung makanano kong dapat mayap. Karing kalupa yung tao. King miyayalwang aspeto, miyayaliwang paralan, makagawa kayong mayap. Makadapat kayong mayap, karingkya kayong kapatad, makabilang ampong ali king kapanwala na iti. Kingalang patugot, isasagiwami kaya kayo, nung darapat kong mayap, bibit-bitan niya ing kabyasnan, karing kaya kayong kaisipan, at yuya ing lugod, karing kaya kayong puso. Kanita, maging bawog, ing daraptan yung mayap, karing kalupa yung tao. Milalako kabaldugan, uli na ning kabyasnan. Ing pamanyapat mayap, agawayo king miyayalwang paralan, moral, espiritual, at material. Naburing sabiyan, alakang pibandyan, kamakadapat mayap. Ulit-ulitan ko, king miyayalwang paralan, miyayalwang aspeto, makadapat kong mayap. Potang buryan ning tao, agawa na ing bagay nga iti. Sablang talasuyo adisan king pinandita ite. Lawan yu ing kaya kayong kabilyan. Alang patugot, paganaka. Pakamalan yu ing panawon.
Kabang masikan laring kaya kayong tud, makaramdam laring kaya kayong balugbog. Karing sablang turo, pakikuwanan yung pakikuwanan, ay bekot yung bina, ding balang tungkulan niyo ang gaking pasadsaran. Wam, miras at miras ing panawon, manamdaman kong kapagalan, malyari kong painawa. Dapat, ako tutok nang. Ban kanita, misadsad kayo. Misadsad kong para-para, karing tungkulan, amiyabye, karing kaya kayong palad. King pinandi tayti kanakong gabi, gintuya ing oras, mekini. Wa ing oras sa ini, metong yang pamanyamba, metong yang pamagaral. Dapat ibiyakula mo ring paganaka. Pakikwanan mo talasuyo. Kilubning aldo-aldo, kailangan akargami ing katawan mo, kinggule ang mataluras. Ing okra, kailangan ilako may butol. Ing talinom, agyang pabukal miyam. Magiging saluyot, makanyan mo naman. Karingat yung okra, kailangan makapangan ka hanggang 7 piraso. Aldoldo, piliwas-liwasan mo nung nano ing gule aaisadya mo. Abinanggit ko keka. Astong abak, ala ka pang bakas pengan. Huling ka pigaganakan, kakuntalan suyo. Magkang lunto ing komplikasyon, mabahay ta kapanamdaman king kaham. Dapat bayo mirasita, kailangan madunot ya. Nano yaman, ingatyo king katawan mo at inubo. Ika kakilala mo ing bagay ngayon. Wa ulitan ko, dinakekya mo, ing di tapinantit. Uling yan, mangain tulid, banang agawa ning tao. Lawan mo yung kekang sitwasyon, kakilala mo, nung nuka rin niya may na, ingkaha mo. Gawan mong pasibayo, impenabilin ko king napon. Itang bayo ka matudtid, kailangan, minum kang maligam-gamadanom. At misadya ka, itang mapaling-mapalik, takpan me, kingat yung papel. Meto nga basito, kailangan busbusan me, malati mo. Karin may itulid, ing busbus mong arong mingat ba. At kaybat, bendahan me ang bulak, maligam ka dalam. Ing parte mong arong. Ban kanita talang sa iyo. Itang sinus, ayaman mo dake karing mga biyasa. Mabaklas. Mabaklas itang sipon, amelangi. Kem parte mong sentido niyan. Salamat. Dano mo, ala kang sa salat. Eyaslam, dano mo, ulitan ko. Yan, bengi-bengi gawan mo. Baslayan mo. Ating lumual king kang arong. Binang malapot, nung lawan mo ating bawo. Dapat yan, pasalamatan mo. Kailangan lumual. Bengi-bengi gawan mo, itang bayo ka matugtud. Balaya ka nung nanong oras mo gawan. Ingat yung paralan. Dapat ita, gawan mo, itang nakaluluwal, king ko bumuntok nangan, umena kang painawa. Makanita. Salamat, dendeng ka kong suyo, abinye king ka kong panyatang. Mapilan adaramdam, king pinanditayte. Iti, metong yang pamagaral, metong yang pamanyamba. Ding mapilan kaya kayo adaramdam, ay ako kilayit, ketang lihim, adwan yung bureyo. Lawan nyo ing kaya kayong kabilyan. Wan anong minsan ing tao, mangap kapan niya. Kingkelang bata na ning panahon, manaya ko. Manaya kong ausana ko ning espiritu. Potang miras ing panahon, apa magsadya na ning tao. Kanita, biye-biye ing pakibat kaya kayong tao. Gamit ning upaya, manibat king tutuking Domingo, kailangan kaya kang babuluklok. Lawan mo ing sitwasyon. Ikang mismo, akilala mo, asaksi mo ing misteryos, king kang biye. Yan, uli na ning mabilog mong kapag sadyan, ing mabilog mong kayadwanan. Salamat, mayari lang.
kaya kabukuran ng oras. Pakikwanan yung pakikwanan, mga sadsad kayo, karing tungkulan nyo. Pakikwanan yung pakikwanan, pakamalan nyo ing kapagalan nyo. Dapat na kong dapat, mayap karing kalupa yung tao, makabilang ampong ali, king kapanwala na ite. Kanita, mi kakatawan, ingki kayong kapagalan, King Aldo Amponbe. Salamat, Mayarina. Ingka kong bendesyon at pamipala, ilalakwan ke kayo nangan. Yakwing sinuyo, dinalo ke kayo. Espiritu Santo, mamone ke kongan.
mag-aral muli sa araw po ng ating pagsamba. Maganda pong umaga sa inyong lahat, mga kapatid ko po sa pananampalataya. Tunay nga po, ang Diyos ay mapagmahal sa atin. Hanggang ngayon po, hindi tayo pinababayaan. Nananatili pa rin po yung kanyang mga biyayang ipinagkakalob niya sa atin. Bago po pala tayo pumunta sa ating tema, sa ating pag-aaral sa umagang ito, nais ko po munang bumati sa inyong lahat ng Happy Father's Day po. Lalo na po sa lahat ng mga magulang na nagtitiis ng hirap na walang sawang pangangaral sa kanilang mga anak. Sila po'y nagpapatuloy upang ang kanilang mga anak ay mapapabuti lamang. Kaya po, mataos ko pong pusong bumabati sa ating mga magulang. At gayon din po tayong mga magulang. Marami pong salamat sa Diyos. Pinagkalooban po tayo ng kalakasan at buhay at hanggang ngayon ito'y ating ginagamit sa pamaraan po ng kapangyarihan ng Diyos. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, ito pong parahan ng pagkakawanggawa, kung ito po'y ating susuriin, ito po'y paraan ng Diyos sa kanyang mga plano upang ipadama po niya ang kanyang pag-ibig sa atin. Ito po'y parahan na iginawad niya sa mga pinili po niya, unang-una sa mga propeta, sa mga tagapagturo, upang may paabot po sa atin ang kanyang pagmamahal ayon po sa kanyang mga salita. Mga kapatid ko po, kung paano po ang ginawa ng mga propeta noon at hanggang ngayon yung mga nangangaral o nagtuturo ayon po sa salita ng Diyos. Unang-una po upang ipaalam sa atin yung mga bagay na hindi natin nakikita. Yung mga bagay na di pa po natin narinig ng ating mga tenga upang yun po ay may padama po ng Diyos, ay may sa puso po natin. Yun po ang plano at paraan ng Diyos, ayon po sa nasusulat. Kaya po mga kapatid, lahat po ng nangangaral sa salita ng Diyos, yung sa mga nauna at mga propeta, yun po ay karunungan ng Diyos ang kanilang itinuturo, hindi po ang karunungan ng tao. Dahil po kailanman, kung tayo po ay makikinig sa karunungan ng tao, hindi po tayo lumilitaw na tayo'y tagasamba sa Panginoong Diyos, na lumilitaw po doon ay walang kabuluan po ang ating pagsamba. Kaya kung sinasabi po sa kasulatan, ito po'y tunay na nakasaad. Basahin po natin yung 7:7 ng Marcos, kung ano po ang sinasaad ng kasulatan. Sabi niya sa kanila, mabutihang pagkaulat. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Ang mga nangangaral na tunay na sakdal tulad po sa pinili ng Diyos sa mga unang mga propeta, yung karunungan ng Diyos. Kaya nabanggit ko po kanina, isa na rin po yung hindi natin naririnig.
yung hindi pa po natin nakita, yun po ang ipinapahayag ng Diyos. Sa unang Korinto po, gayon po nagsalita si Apostol Pablo sa kanyang sulat. Korinto po, unang Korinto 2:9 po. Ito po ang nasusulat. Datapwat gaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakikita ng mata at narinig ng tainga na hindi pumapasok sa puso ng tao. Yun po ang mga ipinaparatang ng mga propeta na buhat sa Diyos amang nasa langit. Maliban lamang po sa mga taong tumatanggap sa Kanya, yung nagsisiibig sa Kanya. Kaya ang sabi po dito, anumang mga bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nagagsisiibig sa Kanya. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, kung ito po ay ating pag-aralan, yung hindi nakikita, yung mga inaasahan po nating, hindi pa po natin nakikita na inaasahan natin, yung walang angganan. Yun po ang ating hindi pa nakita. Yung hindi pa po natin naririnig, yung mga hiba, yung mga salita ng Diyos na hindi po natin ginagawa, kahit po naririnig natin, hindi po natin ginagawa, sa makatuwid po, hindi po natin narinig ang kanyang mga salita. Dahil hindi po natin ginagawa. Pakuwari ko naman po sa ating lahat na nanampalataya bilang Espiritismo, tayo po naririnig natin ang mga pangaral ng banal na Ebanghelyo. Mga kapatid, ngunit ipinahayag ng Diyos po sa atin sa mamagitan ng Espiritu. Siya po ang nagsisiyasat sa mga bagay na lihim ng Diyos. Sino po ba ang nakakaalam o nakakakilala sa bagay ng tao, kundi lamang ang Espiritu ng tao? Gayon din po, mga kapatid, sino po, kahit sino, wala rin nakakaalam sa mga bagay ng Diyos, maliban lamang po sa Espiritu ng Diyos. Yun po ay ating pinaniniwalaan bilang tagasunod po ng ating Panginoon at naniniwala at nananampalataya sa Kanya. Kaya mga kapatid, napakahalaga po ang pag-aaral sa araw ng Sabat. Nadadagdagan po ang ating karunungan dahil po ang karunungan ng Diyos at karunungan ng tao, malaki po ang pagkakaiba. Ang karunungan ng tao, malimit po yun, ay alam na natin noon pa. Mangmang lamang po ang karunungan ng tao dito sa sanlibutan. Dahil po, mga kapatid, ang tunay na karunungan ay yung buhat sa langit. Kaya po, mga kapatid, sa araw pong ito, ang aking sinasabi, hindi po nagmumula sa akin, kundi nagmumula po sa salita ng Diyos. Dahil po, mga kapatid, ang Espiritu po ng tao at ang Espiritu ng Diyos ay magkaiba din po. Ituloy po natin ang ating pagbabasa sa dito po sa Korinto. Ngunit ang mga ito'y ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamagitan ng Espiritu, sapagkat sinisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, ang mga malalalim ng mga bagay ng Diyos.
ito po'y suriin natin. Dito po sa 11, ito po'y sinasalita ng Apostol Pablo. Ito po ang mga plano at paraan ng Diyos sa pagkakawang gawa sa kapwa-tao. Sapagkat sa mga tao ang makakakilala ng mga bagay ng tao, kundi ang espiritu ng tao na nasa kanya. Gayon din naman, ang mga bagay ng Diyos ay hindi nakikilala ng sino man maliban na ang espiritu ng Diyos. Kaya po mga kapatid, sinasabi po ni Apostol Pablo, dito po, isunod po natin dito sa 12. Sabi po, ngunit ating tinanggap, hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritu ng mula sa Diyos, upang ating mapagkilala ang mga bagay na sa atin ay binigay na walang bayad ng Diyos. Alin po ang espiritong ibinigay ng Diyos sa atin? Ang haking patutuo po, yung espiritong ibinigay ng Diyos sa atin, yung may dalang kausayan, pagmamahal. Yun po ang espiritu ng Diyos na may taglay na kapangyarihan. Mga kapatid, para po hindi tayo maligaw, linawin ko lamang po kung alin ang espiritu ang ibinigay sa atin. Basahin po natin sa pangalawang Timoteo 1:7 po. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kausayan. Yun po malinaw nakasaad sa kasulatan sa salita ni Apostol Pablo. Kaya kung sino man po ang mga nagsasalita sa harapan ninyo, suriin po natin. At alin naman po ang espiritu ng sanlibutan. Hindi po kaila sa atin noon at hanggang ngayon ayag po ang espiritu ng sanlibutan. Madalas po natin marinig. Madalas po natin makikita. Basahin po natin sa Galatia 5, sa 19 po. Sabi po dito, ayag ang mga gawa ng laman, sa makatuwid ang mga ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan. Tuloy po natin sa 20. Pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninbugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkabahagi, mga hidwang pananampalataya. Ayan po yung mga espiritong sanlibutan. Kaya mga kapatid, mapagmahal po ang Diyos sa atin. Hindi po tayo pinababayaan. Patuloy po tayong tinuturuan. Patuloy po tayong pinagtitiisan. Basahin po natin ang ating referensya sa parahan ng Sa parahan pagkakawang gawa. Basahin po natin para po ating maunawahan. Kaya nga lahat ng mga bagay na hibig ninyong sa inyo'y gawin ng mga tao, gawin naman ninyo ang gayon sa kanila, sapagkat ito ang sa kautusan at ang mga propeta. Tignan nyo po, suriin natin. Ang hibig po sabihin, kung ano po ang gustong mangyari sa atin, siyempre po ang ibig natin yung mabuti ang trato ng tao sa atin, ay gayon din po sa atin ang trato natin sa kanila. Bigayan lamang po. Dahil yun po ang ibig ng Diyos, tayo po'y magmamahalan. Gayon din po ang nakasaad. Dito po sa Lucas 6:31 po. Wala po, katulad din po ito. Para po madali nating mapika. At kung ano ang ibig ninyong sa inyo'y gawin ng mga tao, gayon din ang gawin ninyo sa kanila. Ito po'y kautusan. Mga kapatid. Ito po'y pinangangaral din ng mga propeta noong araw.
mga apostoles. Kaya po ang ebanghelyo, tunay nga po ito, salita ng Diyos. Mga kapatid, paano naman po natin gawin ang kautusan ng Diyos sa literal na bagay nang sa gayon may padama po natin kung tayo'y tunay na nagmamahal. Katulad po ng isang kautusan ng Diyos, hindi po ba mahirap mahalin ang kaaway natin? Bakit sinasabi ng Panginoon, mahalin natin ang ating kaaway? Paano pong paraan? Yun po isang pag-aaral din kung paano po tayo magkaloob ng mabuting gawa. Paraan sa pagkakawang gawa. Mga kapatid, kung basahin po natin, ituloy natin. At kung ito'y ating gagawin, mahalin natin ang ating kaaway, ito po'y malaking ganti sa Diyos. Tuturing po tayo ng Diyos na anak tayo ng kataas-taasan. Tuloy po natin sa 35, para po ito'y ating datapot ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawin ninyo sila ng mabuti. At mangagpahiram kayo na kailanman ay huwag mawawalan ng pag-asa. At malaki ang sa inyo'y magiging ganti. Yun po ang sinasalita ng Diyos na ating tatamuin. At kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan sapagkat siya'y magandang loob sa mga walang turing at sa masama. Paano pong hindi natin masasabing ang Diyos ay mabait? Nakikita po natin, mabait ang tao, masama ang tao, nakakatamo po ng blessing, biyaya. Nagpapaulan po, naulanan ng masama, naulanan ng mabuti. Naarawan po silang lahat. Kaya ang Diyos hindi po nagtatangi sa atin. Huwag po tayong mahiya sa kapwa-tao natin. Mahiya po tayo sa ating sinusunod na dakilang guro. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, sabi po sa 12 Roma 21, huwag kayong padahig sa masama, kundi bagkus, daigin ninyong mabuti ang masama. Yun po ang nakasulat. Ito po'y paraan lamang upang ang tao'y maraming matutunan, upang ang tao'y ang kanyang kaligtasan matatamo niya sa dakong uli. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, bagamat man po marami pa po yung mga kapatid natin na magpapatotoo. Hello? Kaya, kung tayo po ay nagkakawang gawa sa ating kapwa para sa kalulugod ng ating Panginoong Diyos, gayon din po ang binabanggit ni Apostol Pablo. Ito po ay ating nararapat gawin para po tayo'y mabigyan ng maraming kabutihan sa buhay natin. Kung basahin po natin sa Efeso 6, bulatan po natin sa 6:7 po. Maglingkod na may mabuting kalooban na gaya ng sa Panginoon at hindi sa mga tao. Kaya dapat po tayong mahiya sa Diyos, hindi sa mga tao. Lagi po nating iisipin ang karunungan ng Diyos at ang kanyang magandang kalooban niya ipinapadama po sa atin. Mga kapatid, di ko pa po nabasa pala yung 6, napunta na po tayo dito sa 7.
Hindi ang paglilingkod sa paningin, nagaya ng pagbibigay lugod sa mga tao. Hindi po yung pagkukunwari lamang po ang ating pinapakitang pagmamahal sa ating kapwa. Kailangan po yung karunungan ng Diyos, yun po ang ilalaan natin sa puso't isipan. Ang karunungan po ng Diyos, yung may malinis na puso. Yung wagas po, yung walang pagkukunwari. Ito lamang po mga kapatid, ang aking munting mensahe sa inyo. Maraming salamat at muli po magandang umaga po sa inyong lahat. Yang kapampangan ako mo po. Pasibaya po, maya pa bak. Kaya yung pengari, yan pong kapatad. Happy Father's Day po kaya katamong ang pengari. Yang nuwanti po, karaguling lugod na ng Diyos kaya katam. Yang pablasa kang yang dilintignan din at syuta po mo rin kini uling gawan tala rin kaya katungkulan kaya tamertong at Diyos. Yang nyapin po ako tinalang kaya katang kapulungan ini, uling kaya katamong mani mo na chulamin nila. Napunla pa po hatame ko ne. At den kaya katamong kayo na kanang dinabak po lame ko, kinsila kanong linaban lata minilagi ni Luminidad, Manila. Yang gusto niya akong tatalang kayang pulong. O ba po makarkulangan may nasa. Sabi ko nun din, yan nga siguro gumani mo, nagulkuro na boses. Sabi ko nun din, alata yata ang gamit ako. Ako nang balang parikil po ta rin kikatang kapatad ako. Ngapin po magsadya-sadya kayo, dakalya pa yung oras. Ika yung kapatad ni babait lalaki. Yang, emo po bukod di kami nga ating karapatan na magsalita kini. Kita mo nga po, share tayo po itang kikatamong buring share makayukul king kikatamong kasalpantayanan. At welcome po king kikatamong pengaring balikbayan. Aking pilambulan taya kaya bingin. Dintang na naman po rin ang lugod na ng Diyos kikatamo. At ngayon po hindi nang kung oras yung kikatamong kapatad balikbayan mo naman pablasang pilana nga do, makunya naman kanini. Nandun na ngin makadukunin naman natala. Yung kikatamong kapatad na July, gagumi siya po yung paninayin tamo, ning metong yan naman gabi ni. May payabak po. Gusto po lang kung kini kang babo, medyo masala ka mata, kakain mo ang pure. Rin kaya lalam. Una po sa lahat, magandang umaga sa ating Panginoon. Walang sawang tumutupad, sumasamba sa Kanya. Pasensya na po, kasi po yung Tagalog hindi ko masyadong gamat. Sabi nga po, araw po na naman ng Sabat para tayo ay magbigay puri, pasasalamat sa isang linggong paggawa natin sa ating kagustuhan at sa paggawa ng paraan, maraming pamamaraan ayon sa ating paksa, pag-aaralan, ipinaliwanag ng ating kapatid kung paano tayo magsimula hanggang sa katapusan. Katulad po, sabi nga ating umawak sa mesa ngayon, akala ko po ay hindi ako mabibigyan ng oras. Pero ang totoo ito, medyo nagtatago ako sa kanya. Siguro, alam po niya, sa Sabado po, ako naman po ay magpapaalam na. Pero ako'y sa bawat linggong pagsasamba ninyo ay nakikita ko at nasusubaybayan kung paano ang pagsamba rito. Katulad, kasama niyo po ako at nananalay. Tayo po hindi magsasawang tumupad sa ating mga tungkulin.
kayo po ay aking inaanyayahan sapagkat sinasabi sa kasulatan, kung tayo ay gumawa ng katapatan sa ating kapwa, mayroon pong katumbas yan. Hindi natin kalilimutan. Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng lihim at gumaganti sa ating mga gawa. Ayon po sa nakasulat sa Biblia, sa Lucas, basahin po natin sa 6:38, kung ano po ang sinasabi. Kasi po ang sinabi ng ating kapatid na puro paggagawa at paggagawa sa kapwa, ito po ang ganti sa ating Panginoon. Magbigay kayo at kayo'y bibigyan. Takal na mabuti, pikpik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan sapagkat sa panukat ng inyong isukat at doon kayo'y muling susukatin. Tignan niyo po ang nababasa. Hindi tayo po hihingi ng marami, hindi tayo po bibigyan ng marami kung ang ginawa natin ay konti lang. Base sa ating gawa, doon tayo nasusukat sa ating pananampalataya. Una na po sa akin, ako po ay mula't simula ay nakakarinig na ng mga salita ng Diyos. Sana po ay huwag tayong magsawa. Kung kailan tayo nag-aaral at nakakaintindi, doon tayo po sana titibay ang ating pananampalataya. Meron lang pong kwento sa inyo. Isang joke lang po ito. Parang katulad po ng ating pananampalataya. Kung tayo ay nagbabasa ng Ebanghelyo, kung naunawaan mo ng lahat ang kahulugan ng salita ng Diyos, kalupan na po itang kwenturang baluga, pampangalan ko na mo po, siguro, pampakantaan naman po. Tinipayaking kapatagan, unang sakay ang Philippine Rabbit. Yung sakay po ngayon, likwano rin tsinelas na. Kanyang kuldas siya, yung Manila, pa ito na rin tsinelas na. At saka yung minor de ralo-halo. Unang ngayon po ginogo. Sabi na king kayabi na, kuya nga na, kanya maring halo-halo king kapatagan. Kung toro ka rin niya lalalam, ka rin niya nyanyaman, nga na. Kalupan na po uning kasalpantayanan po tang agagawa mo ring kasulatan at adidinan mo kahulugan. Kanitaya po, taramdaman mo king kaya ang sarili. Sana maging katulad tayo po ito. Kanya, sabi da ring banal, mamasata mo pong ebanghelyo. Bang kanito, baluta mo itong dapat. Kasi diyaman yung ibang ingapon yung Diyos kanita, sinabi na, ipanaral tayo yung ebanghelyo king yato. Hindi dapat tayong punggawa. Nung mayat naman po, dapat, ito pong mga sulat, nung balo mo yung mayat, may gawa, kasalanan niya nga na. Kaya mo ko bala, kalaw ko na pong sita-sita nung balo niya po. 4:17 ni Santiago. O lalo na po kaya nung marawak siya, gawa mo. Kanya ito po dapat tamong pag-aralan. Sabi na po ng 4:17, sa nakakalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi na ginawa ito'y kasalanan sa kanya. Kaya dapat tayo pong magsuri at luwang pong bagay, yung pamamaraan na paggawa ng mabuti
sa ating tema, gawa ng spiritual, moral, at materya. Ito mo po yung kanakong sabi kayo ngayon at kayo naman pong balang pasensya nung sinobra po. At inulang kayo naman pong balak. Ilang po, maya pahabak, Happy Father's Day po, kaya kayo nga, lalong-lalo na po, yung kanakong sarili. Maya pahabak po. Salamat po, aking kakatamong kapatid. Lawan niyo po ang giyang pilambanwang linaw siya, uling talagang sundalos na nga pong Ginoo. Makatoya pa mo rin po tarame, may ngalawang na po. Nyapin po itamong at tsukin ni pagkikuanan tamong nga gawa rin at tsukin nga lumbas sa aking kakatangkasal pantayanan. Pagkikuanan tamo, agawa tamo naman. Kailangan ng kakatamong taram ay palang yala pupurul. Mga tanong nanong oras gamitan na kataning nga pong Ginoo. Agamit nakatamot na anumang oras burita lang damitan na agamit tala. At pasibay po yung kikatamong kapatid at singalis siya po yung parinayan tamo. Maya payabak po king meto nga Diyos. Makanyan mo kaya kayo po kana po kapatid. Kita pong may labasa na mig-testify ko maging kita pong kaya katamang 42nd anniversary Mother's Day. Ako mo rin po yung magsalita keti. At ngayon naman pong Father's Day. Yako mo naman po yung magtestimonya. Baluyo po, uri na po ni nga pong Ginoo, na bawat po agawa tamong mayap, maging patutuo ta po. Ya pong buri na ita pong mag-spread tamong gospel. Ako po ya pong ikit ko ita. Ita pong dapat amaya pamegawa kaya katamo as a reward. Dapat po talagang tayo man po dapat panyabyan, pero as a living testimony, agawa tamo pong panyabyan, uli po ita gawa niya po ning apong Ginoo. Ing pong himala, ing pong misteryo na ning apong Ginoo, ako po ikit-ikit ko. Sabi ko pin po, kay nga duwang banwang atyo ko po kening kapiling yu. Dakal ko po balo, lalo na po yung pamag-aral. Naman po kalupa rin nga liwang relihiyon o sekta. Den mo pong karelang manimuno, ilang mag-aral para spread in gospel. Na po kalupa yung kikatamo, ita mo pong mismong mag-aral, estudyante na ning kasalpantayanan. Kaya po ita metong niya pong ikit ko keng kikatamo bilang mag-aral keng espiritismo. Kaya pong mumunang aldo, uling ala ko pong idea keng pangay espiritista, ing sinabi ko keng Ginoo, palto ka na ako para lubusan kong manwala kaya ka. Uling ala kong balo keng idea ning pangay espiritista at keng espiritismo. Pero patuloy pong papakit ka na ako. At pero kong ikit, inya pong ingki katamong kapatada alis. Inya pong gawayang panuloy espiritu. Kanita ko po mengaga. Primero ya pong pepakit ka na ako. Inga pong Ginoo. 2 days ago po, minausiyay nga na ako. Impong pangani ako doktorya, keng medisina. Yung sinabi na po, itanga na ako na nurse na bayon talasawa. At suya po makakonfine niya keng hospital na magdalaya pong adwang pungol. Imburi na pong sabihan, kambala rin anak na pangani no pong anak supposed to be.
Kita pong minuna, kaya po mig spotting niya, 2 months niya pa mo. Pero mig wide ko. At inaus ke po, kaya katamong Diyos, banal na Espiritu, pero mig panik ko po. Ni salbaya po. 3 days ago po, makanya na naman. Pero mig kalmanti ko, sinabi ko, Gino, kayo na pong bala kaya. Pagtiwala kaya po kaya kayo, inga na ako keng kaya kakit. Makanyan man po bilang tao. Kaya tapong biyernes milabasa na ito. Tinext kaya po yung kaya katamong kapatadalis. Sinabi ko po, maging problema ko, worried ko. Tinagon kaya po ning kana akong kasuyo kaya tikeng nobena at kay bat po may rapat ya po itang dikilan. At na pong ka-imposible at na pong ka-misteryo milyari uling agpangpuket ang anakong doktoring sinabi na yung labor room ng anako. Ako man doktor na ako pero ako pa rin miras keng milob keng labor room. At sinawa na akong manintong panulo, ako manakit. Doktor na ako, pero ako pa manakit. Milyari po kay ba't na po nindikilan. Ako po inggewa ng balamong representative na ning anako, ning banalay espiritu. Pag-prepare na lang pong bula kaya din kaya katamo. Dita pong kayang kayabe, king kawang gawa. At mag-prepare pong plastic yellow, at dita pong alumbula kareta, kebit no po. Ikit ko po nga duwang mata. Pero po bayi, kinana ako po ning banal na espiritu. Anakong babae, makanano ka katapat kaya kampana ng palatayaan. Yan pong kitnahan na kanako ito. Yung sinabi ko kayang pekibat ko, yung pong kanakong buong kaisipan at buong puso, inali ako niya po kaya katamong ginunchos. Anakong babae, kapilan man, daka likwan. Kapilan man at syukeng siping mo. Iya pong binitawan ng salita, palagi ka na ako ng banal na espiritu. Kay ba't po itang pepakwayang meto nga bason danom, apulong kabonutiliabias, at ita po pepalelena, at ita pong yako pong gewa ng modelo, ketang anak akong atsukeng hospital. Niya pong magsinabi na ng banal na konsentrasyon. Mag-concentrate ko po. Itapong nung mahanano ng ulwan ng anak ko, adama ko naman po ita. Huling kita pong buong pusong pananampalataya at pamaniwala king katamong ginunchos. Karing king banal na espiritu. Kay ba't na po nita, kita pong problema na ng anak ko, contraction na po. Ita pong bago water na may makbong niya, alala pa po keng bulan, which is kenya pa mo pong July 26 in due date na. Mahiwaga po, inya pong x-ray nening banal na espiritu. Ikit na po, ita pong meto nga kambal mo munaya bitis apal dakne po, ning meto nga kambal. Kaya po, dasya po itang meto nga supling, meto nga kambal. Ako pin po, karagula milagro. Kay ba na po nita, dininano pong instruction, din pong kaya bemi. Yung sinabi na po, kay ba nantimano, detang megawang ita, pulay kami keng hospital.
At ikaskas la po retang atlong bulak karetang binyenan ning penabilinan ning banal. At pakiwari ko po, o ba't po kasikan ko pong lumakad papunta kining katang sentro, ot kay ba na pong meno pera tatal ng kingatsan ko, at ot bagya-bagya ko pong lalakad. Bala mo po ako po yung may opera. Makanyan man po. Linuklok da ako po kay ba't kung gewa na po ka na ako ng Banal Espiritu. Kaya painom na ako po kitang kapit ng basitong danuma, penabili na. At deta pong apulong bonito la abya siguro po kaya feeling ko representative no po nitang antibiotic apulula pong piraso. Kay ba't na po nita may nabili niya po yung banal. Ing mo muna, uling pong mengutang lareng kaya katamong kapatad, ela po milob keng labor room. Uling pong doktor nga na ako, iya pa po milob para akit ning kayang kapatad. Ing sinabi na po ng banal, akong bahala kaya kayo. Makasubaybay ko kaya kayo. Ita mo pong bagay nga ita. Very impossible ya. Alala pong talagang paluban. Dali kay ba na po ning kaya katamong pamandikilan. Milayi na kaya po kayong hospital. Baluyo po, alang milob nino man po ka rin. Pero yung kaya katamong kapatad amityong, milob ya po na very impossible para po mikaskas la po reta nga lumbula kareta. Kaya tapong adwang pong ulang po papuki nga na ako, uling pong yung pera panulo niya po sa ganano kanong nga na ako ning kanakong kabangal. Daddy, ala akong akit panulo. Aliaren, inaren panulo, ana, daralan minala. Ana. Ngayon, po yung kapatadayalis, may kisabiya po kiyat ang nurse. Inaos niya po uling pong baykol. Pinahid no po ning anak ko, deta nga lumpulak. At ako po, patutuo ko, adwang mata. Deta pong bula kareta, tinla pong alcohol, pero niya pong biya na laging kapatad tamo, kaya ka na akong supling, kulela pong pink. Kay ba na po nito, kay ba na po ning kaya kaming pamangas kastingan na ako. Pepakwano ulit Sister Alice, detang bulak. Inya pong pakit no kaya kami, piniganya po, kulay pong violet, na nagpapatunay po, tingin nga na ako magaling niya. Binisita kaya po, napuningan na ako. Yung pangyayari po, ay ali po, niya po pong palang, dinina na ako pong instruction ng banal. Manibat po keng menibatan ko Kenny, hanggang pong 8 o'clock na po, ako po bitasang gagalo. Gewa ko po ita, kay ba't uling may nabilin ko po kitang manuyang ko, nausa na ako. Sinabi ko nga po yung patutuo po yung milyari. And then, ita pong tahuling bulak kebi na ning banal kening ka na akong puson. Niya pong lako kita at exactly 8 o'clock. Baluyo po, linwal niya po keng labor room nga na ako. Kebi na niya po kitang room na nung nuka rin niya po maka-assign. Survival la po, hanapin po ni nga na ako. Maya na kasaluso yung dayaya na. Pero bala mo na, tikpan magtaka ako na. Lawan niya po itang gawa na ng Banal Espiritu, yung kaya katamong Gino. Ini po, pepakit na naman. Nandin mo po. Daralang ko po yung piblasan ko kayong kayuling mintake pa mo misuyo kayong palengki. Anak bag kaya po yung susi na ng sakyan ko. Makanano ko pong muntakin kung na po ning kasuyo ko yung susi na ng sakyan para muntana kamkin, alayo po. So, bigbalik ko po higit kayo makasaraya. Kinlame ko ako. Manala ko sinabi, yung kulak pa na tsukakin. Lele ako. Kasi po niyang magbalik ko, pasikot-sikot siya po itandelanan ko. O tiro na ako pong pasikot-sikot, o tikit kaya po at yuketang gabuniin ka na akong susi para po yung dalan uling pong simbakan. At nandun po, magsalita niya naman po yung banal. Nagkempon Domingo, mag-umpisa kyan Domingo. Paluklukanan na ako po. Kitang lugar ay ita. Uling pong
Ako po ka na akong katapatan keng Diyos. Ang po po itang tiwala. Bingi ako nengang po kayo. Manibat ngeni. Hanggang. Salamat po dakal. Salamat po king katamong kapatid. Nyapin po potang Diyos akakiting katang katapatan alang mabayat maging mayan Diyos pagkalub na. At inya pong pasubali karetan talagang darapat mong tutu ay lang pasubali ng pamukunwarin karelang sarili. Hanggang pong oldo tsuta mo kinin ng katang sarili ay tapat kimburian nga pong Ginoo. Ingadwan tamo po ngayon mo rin matupad. Nyapin po nung halimbawa may nyad tamo nga pong Ginoo. Ngayon ipagkalub yung sabyan tamo ko king katang sarili kulang pa. Kaya tapagawain burinan ng Diyos kaya katam. Talaga pong makanyan po itong pagsubukan tamo at manaligtahi nga pong Ginoo. In Diyos po ipagkalob na. Kaya po yung totoo, karetang ka na akong kamuti pilanong nga pong milabas sa Domingo yok sinimba. Sabi ko, pamalangko pa mo rin ka na akong kamuti ako. Kita mo pong ortelano, nung nimbugla rin kamuti tamo, kaya lungaldo, lasola, lipo. Pero ako napon po, inawon nila, makagama mo, lasarol. Makalbugla pong danong. Pero lugod na nga pong Ginoo. At di pong mesira, pero naman laganas mesira. Sabi ko ka rin mamawon, sige ako na, bangka nita, pakinabang ng talang para-pareho. Pero po, yung sabi na rin ng mamawon sabi rin, ali, masyado kang garabyado, pakanan mo na kami mo, tsaka mo na kami paanaldawan, o lalong masanting ako nung yung burita. Iyak po, inisip po talaga nga lana. Karetang tanaman kong kareta. Uliwitang ketang sipin ko, lula pa nga dola, so nala. Lawin niyo po yung mysterious na nga pong Ginoo. Sabi ko, Diyos ko akong diyan ditak mo, sana mitaganan ko. O ito po, di na ako, ditak mo rin. Huling na niya ako ditak. Nyapin po kong tutugin ng manyag tamod dakal. Siguro po na sinabi ko king Diyos, Diyos ko, dinan mo kong dakal, siguro po dakal yung binyenak ako. Pero ulit sabi ko, Diyos ko akong diyang ditak mo po, dinan mo ko. Tagananan mo ko. Dininan ako po, ditak po, pasalamat ko rin po king Diyos. Karetang pigkalub na kareta. Pasibahay po yung kikatamong nga pagkaramdaman nga, yung kikatamong kapatada king mulan nga din. Nakaliang ko na po lagyo. O, ito po kami Wilson. Pasensya na po po kyan tatalang pulong may ka-amnesya niya ata. Patuto mo po itong may kakaida din tao talagang makanyan na po. Ali pa po kano may kamali yan. Maya pa abak po. Kaya kong sablang kapatid. Nganapin nan din po takanong yang tatalang pulong dakalaring makaduku. Na po. Bali masamting makaduko kayo. Kadong mong bagay ang gagawa nyo kanita. Ngayon po matutod, magayuno kayo. Ngayon po. Pero yan po, Sir Santiago, tanda-tandage, sungigin na ka makaduko. Pandas ko lang nakatama. Ngayon po makanyan. Unitam talagang masyasta talaga buntok. Ngayon po. Minsan po tang itutuman po, tang po nating sasabi kayo ni datanga na kaning demonyo. Niyayalway lungkya ka. Ngayon po. Tang katikalan, miral ken tao. Ano pa ta? Kailangan po, na ninuman deng magsalita kayo ni medium niya o talapagsalita ya. Yan mamburi itang sasabyan na. Nung mamburing pakiramdaman, nako man sana matutod. Nga po. Kakadwa kayo ng kapatid, nakakaswelo. Bago mo po, tang kaluguran na kanin Diyos, po tang buri na nakangigutan. Talagang pakit siyang lugot kayo ko. Bang lalo tamong magtibe. Yeah. Pero yako yan, makanya ning milyar kaya hindi ako pwede ko bang mababa oras? Pero yako po, mag-istorya kaya hindi ako, makanya ning milyar, bayo kaya po talakayan ning kaya katantema. Yako niyang banking espiritista, uling masakit yung kaya kaming biya kanita. Ayaw, yan naman makayang masakit. Uling dati ka rin pa maka-t-shirt ko, makapasandals kong
sisimba pero yan makasapatos na ako. Muli sabihan ting improvement. Ne po. Kanitang niyang bahay kaya pong espiritista, bali yoya ko may house ko kayang pamag-abroad. Uling uso kaniting pamag-abroad, uling nga laki arugong pegaralan, uling kay may garal, yapinta, sabihan natin nga pong Joe Tolentino, minumang problema din pera, uling kanita lang, kaya man talagang pera. Hindi po, niya, kaya may kapag-aral. So, king matulid na sabi, anong mako nito, anak ka na, mag-abroad ka, ano, provide ka mag-abroad nga lumapit ka tapaki ang banal espirituan. Kasi din banal espiritu, baluta mo, akakit ditang king Saudi. Uling uso yung Saudi po kanito eh. O niyang lumapit na kumampo. So nga ng espiritu, bisa ka mag-abroad nga no, opo. O hindi po espiritu, talagang kakilala ditang at yung puso tamo. Anong yako mo nga ning kukutnan mo anak ko, ako tulay, mag-abroad ka nga na. Uring kadalumdum ning dalanan mo, ha? O siguro kakit na ning espiritu ka na ako, yung ala akong pekaralan. Munang-muna, ala akong skill, ala akong mambalong, yung mutata naman pong sasalo kayong maramle. Uling ortilahan kaya pong pataklaran ito eh. Tingkay mo itong adamulag at tigayata asikan na puli kalubluban. O nano pong paralan para makapag-abroad ko ako. Manibat ngayon nga na isa na yung lulub ka karing santuaryo ko nga na religyoso na kaya mampung tao ka nito. Tutuman. Anyang eke espiritista religyoso kaya pong tao. Isong aldo na rin Domingo. Piblasana na kayang mako. Uling dita kami mo, walo kami mo. Ne? Pero minas kaya pong labing meron niya, minas kaya kayang gindaw. Kaya kagawala pa nga lo. Malaga salita, piblasan na naging mako nito. Tuki-tuki kaya kindalang baluga kami. Pero kaya po espiritista kanita. Pero itatangkod dahil hard ang relihiyosong taong po ima. Yung religion mo po kanita, yung lagyo na cross there's Divine Church of Christ. At lang paniwalan ka rin, metong yang medium mo naman. Pero metong niya mo, titipaya po yung ginong Yeso Kristo kayo. Nung bakit? Anak ko pa po kanita, isang malyaldo kanita, mutakya po kaya taking sampabyan na balo sampabyan. Hanggang po ngayon at yupay ang religion na ito. Katang ko kanito, mag-umpisang isang malyaldo, mag-umpisang Lunis, hanggang Biyernes, no po mga linutong nasi, ay nilutong api. Uling pagsadyan de, impanyatang ng ginong Yeso Kristo. Yung kakananda kanita, sariwang kamatis, sariwang pipolyo, ebon na sariwa, basta't sariwa, kakanan, gule, etc. Ito pong religion mong minunang ito, pota pong karas na ning alas 3 na ning gatpanapo ning Berni Santo. Uling anak ko pa kanita, tuki-tuki ko ang tatang ko, pero malit-malitan ko na, kaba pong magmisa yung Mateo. Kapaning paniwala talaga. Mateo, manyalikad ka dyan, magdapaya pong makanyang. 3 days and 3 nights, epo galo. Yay tinggagawan na kanita rin kaya tang kareliyon me alam patugot ama na langin alam patugot ayunos maginos sa pong alang tuknang pero sa latan me po bala mo dutong yang makakera kaya ako patutukot telan ke masisya dutong yang dutong pero karas na po kaya tang panyubling biya na tang Domingo kung mabiya po yahay kakit niya mamalipit siya uli sigurong yung katawan niya sa kitan niya dumanot niya so ngayon magbalik ko po kayong pamag-abroad ko. Meron sa akong sisimba, uling hindi kakaisip na ako nita. Magkusa na ako tinakong pa magkusang sisimba. Hindi ka nitang tayit-tayiran na kaya rin pengarin. Hindi kaya tang mirasing panahon, may pasuying medical ko, may pasuying passport ko, pumila ko. Nga na, linapit ko pong kayong pasabay, kayong espiritu, anak na, nung ako mo, ako tula, kasukal na yung daralanan mo. Nano pinggawan, siyempre mangutang tamo uling ding espiritu, ilang tuturo kaya katamo yan timoking pinandit ay ni tuturo da po kaya katamo nung makanano tamong misakto king pamanyapat mayap nyapin kaya katang tema paraan ng pagkakagawang gawa.
Nano po yung gawan ko, bang kanita makapag-abroad ko, uling talagang kasakitan kaya kami daranasan. Malagwat salita, mag-umpisangin nga na luban mo, rin kakong santuaryo, lakaran mo lang. Ito po yung paralan. Opo. Malagwat salita, may gimpisa ko pong may magmisyon, penintunan ko rin sentro da rin espiritista, uling kanita yung balo ko mong sentro, ito mo po King Santa Lucia. Naglakad-lakad ko diyang sakto ko po pong mamasahin, miras ko, magmisyon ko, potang miras ko kayang pisamban makanyang balada, misyonero ko, papagsalitan da ako. Pero na ako man po misyonero, uling na ako man megaran. Hangga po, king miras yung panahon, kapatad, ako po may kapag-abroad. Anyang nakakit na ako ng Diyos, mapagal na ako, uling manalugsupa na ako, gagawang ko rin ang burina, o ba't ako makapag-abroad? Ana ng Espiritu ka na ako, anak, diretso mo yung lakad mo. Sabihan ko mo rin, kaya kapotang makuna ko. Dakal po salamat. Nano pata uling misaning katawan ko, king pamag-mission, kanita may mission ko, uling panintunanan ng katawan ko, yung pamag-mission, mag-mission ko. Hanggang misa na panahon, miras ko po kiyang metong asentrong alang makakilalang tao ka, pati medium. Inaos na ako nga ng Espiritu, palipitan metang kapatid yung bisita, uling ating kung buring sabihan kaya. King malagwa salita, alang bisita ka rin, alalang kakilala ng emuya, kakilala ng emuya, kuya ko pilinap. Ano ng Espiritu, anak nga na, balo kung malamba mo ng pagnasan, yung mag-abroad ka na, babalo na ako. Ako na yung mga kakilala yun. Ngayon nga na, sasabihan ko kaya ka, mag-abroad na ka, makuna ka. Ay, dakal po salamat ako. Kinumaya pong typewriting ganita, Victor Maya, paya pong Gabriel nga na, no, nga kami lang po nga na, idalo mo ko King Diyos. Dakala salamat po nga ngayon niya pamilya ko. O, teko po, pamilya ko. Kasi, kapayat kanina, ayaw pala ako, bumbero. Siguro yun, napahintulong yung Diyos, mag-abroad ko. Ha? Puta, madisgrasya na ako ka rin. Pero, atin niya pala pong purpose, kapoy nga pong Ginoo. Naking kapamilya, taning pamag-mission ko yan, dininala kong kala, madyang ng misa niya ako agagawa. Yakin po yung pamagsalita ngayon. King kapamilya, taning pibandyan na ini, king oras ay ini, makapagsalita kong arap-arapang bukya kayo. Pero kanitang niyang mag-mission ko, yan mang lagyo ko nung nan mo king oras ay niya kay mambalo. Yapin po kapatad, dakala kaparalan ng misa ng Diyos, mayayalawang paralan, ausan na katawon. Nung kailangan na ausan na katawon, kin pakit siyang lugod kaya ko, pakit siya kaya ko. Nung kailangan pakit siyang ating kalupitan kaya ka, pakit siya. O patatyo ko pa kaya Kini kaya kasya kilalang totoo. Ating pong katuparan, ala. Di mo dapat paliwalan. Atin. O atin. Kasi tutura rin Espiritu nga kasabi ko. Era kukuburing madisgrasya. So, kinala sa ini, tatamo po king tema, nung makanaming paralan na natin, paralan king tamang kawang gawa. Balo kung karing Espiritista, likas na po kaya katamo yung pamagkawang gawa. Uling meting niya karing prinsipyo tamo, king kaya katang kapatiran. Nabalo tamo, meting niya yung penibatan tamo, at nikakapatad tamo, at yung Espiritismo alayang sa sakwila tao. Nung kailangan niya ng south ng Espiritismo, yung nanong dogma 10 positiba, alayang ko questionan nung nanong ang religion. Basta't nung nanit ang agawa na daptana. Kaya po makanyan. Kanita niyang kainakang kami, Ginoko, siguro nung mabubuisit siya nga pong Ginoko, kaya kami ganita, ang buong kalupa kong kainakan, nung mabubuisit, biyasa ang mabuisit nga pong Ginoko, kaya kami ganita, mabuisit siya, bakit? Ginoko, akit mo rin masakit ka rin sentro, nung karakal, kahit tungkat, panalangin mo. Kaya po makanyan.
Yan kanin espiritista balo kung likas na puing pamagkawang gawa kaya katamo. Pero nung tuklo tamo king ebanghelyo, nung bisaneta po 100%. Ang gata mo king 50%. Pakipos may king 720 na ning Ecclesiastes kapatad king salitang kapangpangan emune Tagalogan. Tala naman siguro Tagalog yan. Sa isa na, mating Tagalog, manigara kong kapangpangan. 720 na ning Ecclesiastes. Kasi po kaya katamo, likas na ing pamanya patmayap. Pero, ing kaya katang paksa, paraan. Nung makanano tamong tumud, kaya pamanya patmayap. Ecclesiastes. 7. Kaya kapangpangan, nalang kapangpangan. Okay. Nga na po ning 7:20 na ning Ecclesiastes. Tune alang metong mang tao, tune alang metong mang matulid a tao, ketiking babolabod, adarapat mayap, at mikakasala. Ala ka no? Ala ka nung tune alang metong mang taong darapat mayap, mikakasala. Burin sabihan ita mo ang pwede tapong mikasala. Adyang darapat tang mayap, pwede tang mikasala. Kaya ni po king kay, at sinabi king amano ngayon king 2:8 na ning Santiago, ang gaya pong 9. 2:8 ning Santiago, ang gaya 9. Ini kasi kaugalyan tayo po ini. At naman burin sabihan, ko kayabe ko. Kaya ugali nga ini. Adyang espiritista tamo, mapanyapat tang may balo ko. Pero atintang ugaling anti kaninin. Makanyan man nung kaya kong tuparan ang marangal na kautusan. At pangking kasulatan, luguran mo yung kalupa mong tao, anti mo yung pamalugod mo king kaya kang sarili. Darapat kang mayap. Nebe. Nepo, sung liguran may kayong kalupa mong tao, timoy kaya kang sarili, darapat kang may. Kanya nga na ning makasulat, dapat mga tingkong pamamili ka ring tao, may kakasala kayo. Tamo po ugali yan. At tintang ugaling makanyan. Halimbawa, piyesta. Piyesta. Di natang laring kaluguran. Pero ating kang BBIP ka rin. Po makanyan. BBIP. Sa likod mo nung datang peka manyaon, datang mga rugulaparo, datang ipari ko kami. Pero po sa kaluluyan niya ikipangan, istorya kitang pirito, apong adobo. Galita po yan. Pero imburinanin kaya katang paksa, imburinanin kaya katang paksa. Nung apakan mo ka rin BIP, apakan mo ka rin kalulo. Kaya mo nga anibersaryo tamo niya pa. Tintang ugaling mga niyan. Hoy, director datang niya. Separate tayo ni pagluto sa paryadong litsong kawaling. Makanyan, po, makanyan. Pero hindi po, baliyo, metong mong pamag-aral, pero balo ko, makagawata na. Balikan tayo king uno-uno ng Santiago. Burikin mo pong iklaro kaya tayo. O kaya basang kaya kaya diretso ko niya. Uno, diretso may uno ng Santiago. Ay, estuya pa, ini dos, uno ng Santiago. Dos. Kasi ini po, kilala ng Apostol Santiago, anya inket lang pamanyapat tang mayap, nung atintang pamamili ka ring tao, pwede tapong mikasala. Kakong kapatad, ibabandyan ng kasalpantayan, ang diretso minyan, ngayon kaya katamong gino ay Yeso Kristo, yung gino ng ligaya, ang makikapamilyan ka ring tao. Diretso. Uling nung lumubyaking kaya kong sinagoga, yung neto nga taong magsingsing ginto, ang pong miyamalan masanting, at lumubya naman yung neto nga malukang taong miyamalan maluka.
At ni kapanalala kayo king makaimala na masanting at sabihan niyo, lukluk ka kini, king meto nga karnan amayak. Yan po, ugali yan. Ang at king malukang tao, sabihan niyo, talakad ka ken. Lukluk ka kalalam ning dalpakan ning kakong bitis. Po makanya ang diretso. Eko gagawang pamilya king kaya kong sarili, ang maging hukom, ang makikaisipan, ang marawa. Pakiramdaman nyo, kaluguran kong kapatad, eno pinili ning Diyos ding maluka inggil king yato, bang mabandit king kasalpantayanan, ampong talapagmalaking kayarian, nung isaning pengako na karing kaya lulugot. Pupuntuta mo po kini, para masakit gawan eh. Tutumang masakit gawan. Mimiral po mo rin tang panandamtang tao, na po tang atin tamong sa saparadong tao. Pero atin nang makagawa, kekatam. Nung apakan na kareng magpalmus, apakan na lamang karetang kalupa ng kalebel. Inyapin nga ko, huling niya ako atin ko pangugaling makanyan, nung makanyan, makanano pamilitas. Huling ita mo po, kapag nasantamo kayo kaligtasan, panintunan tayo, itang eksaktong kaparolanan bang mag-eksakto tawag kitang burina ng Diyos ay apatulatay. Pero yung totoo, ko man sasabihan ko, bagamat biyasa ko king ebanghelyo, sasabihan ko naman king sarili ko, ko man magkang ako milagtas. Ing pakikuanan tamo po, king katang sarili, yan ing gagawang tamo, king katang pamanyimbangay ni, ituturuna katamo ng Diyos nung makananutang maging matulid. Kalupan na po ning kapatad natin, kapalat mo nga. Nyapin na pong kahulagay, nga do, Domingo ngayon eh. Bakit apo? O nung atsuya kayang balay ni eh. Punta lang, kasabi ni Awari po yung espiritu. Makanyin nga po, kahulaga, ing parman yung bata mo. Nyapin kintres, 8 na ning Pedro, basa niya po. Makanyin niya kahulaga, ing aldo nga ni king meto nga talasal pantaya kay Diyos, anya kailangan eta mo po magpaliban. 3:8 nining Kadon Pedro ata, primero. Kadon Pedro. Ana po ning makasulat. Dapat kayo kakalingwan, iting meto nga bagay kakong kaluguran. Aking meto mo nga do, tungkol king Ginoo, anti mong libong banwa. Ating libong banwa, anti mo ang meto ngayon do, vice versa po yan. Botang pinakawanan tayo po yung apong ginuking doon yung sabat, libo ya pong banwang bayaran tamo yan. Pero po ang gewa, taming katungkulan tamo king doon yung sabat, libo ya pong banwang bilangan na po ng Diyos kaya katang. Nyapin po, yung tama niya yung bangay ni nepong kawulagang, tamo po magpaliban. Nung talagang margul at mabayat at dahilan. Pantatawli ko po, bang kanita may kapag-asa tamo king kaligtasan, king 9:15 na po ning tao raw, kini ko kukwang batayan na balo ko ating kong pag-asa. At ita mo ating tangan pag-asa, bagamat balo kong ita mo makapag-eksaktong kitang paralan at pamaggawang mayat. Yatin po itang nisplika. King 9:15 14 magunsa ko yung 14:15 na ning tawram. Nano po yung sabihan tamo, ating waring kailang katuriran king Diyos, ay paintulot ng Diyos. King 15. Uling niya sasabihan na kang Moises, ni kapakalulo ko nung kanino ko makipakalulo, at ni kalunos ko nung kanino ko makilunos. King 16 nga na. Inyapin, dikil king makiburi, ni dikil king pupuliman, nung king Diyos amaki kapakalulon. Pakikuanan tayo po itang pakalulo na po ng Diyos. Potang itang pakalulo ng Diyos. Adyang nuan ti ka makargula kasalanan. Nukaan ti mang kay nimala na tao. Potang pakaluluwa na ka ng Diyos. Ninuya ako para questionan kay nga pong Ginoo. Anyapin, Judas yapin, Dimas. Metong yung makasalan na tao. Mang-question lo. Nanda ko. Nga na, bigbanalyo Dimas, ngarak ako. Nanda, kapatagan, bigbanalyo. Una nga karapat yung gawa, tinggap na yung banalin Diyos. Nung inatanggapan ng banalin Diyos, nanong ang question nyo. Kasi po, ing Diyos, kaya nga manibatan, ing kayo pa yan. Alata mong mariaring akarpat. Anya pakikwanan tamo po itang pakalulu at gawan talang ating katapatan din kaya katang katungkulang king Diyos. Mayat
Ayabak yakong. Salamat po, king katamong kapatid. Dakal no po siguro yung pamag-aral at damtam. Maswerte ko po, kayo pang kapatid ko. Tinuring panahon na ako rin talang kayang pulong. Tsaka na kayo mamawi kang tutik nga singin dahil rin maging speaker tamo, ila pamunan miriyangan. Miras niya pringor, sing dempong pisaw sa tamo, 3,740 sila po. Ngini po ang manyarata naging katamong kapulungan.
talakad tampo at manalangin. Makiramdaman tayo po yung presensya ng Ginoo. Malugod at maalam na kaya kami pa. Salamat po, Ginoo. Imisan po mga ningkepong miyabi-yabi ang mikakapatad. Mi tuturuanan, mi usukan ka rin banal mong salita. Ka rin banal mong dapat. Higit Ginoo, kimbanal mong lugod. Apig kalumugi kami. Ginoo, sana makanyan pong banal at kapuri-puri may yakiting kekeng pamanyan ba. Kung ating kaman pong higit kakulangan, kapalaluan Ginoong Diyos, patawad po. Nunigit manyat kaya pong higit pang kabyasnan. Kababanlub ka na ka, Ginoo. Kaya ka po kakawang kaya kami Ginoong Diyos, kimbalang galomi. Tunay kong gawani ka po, ala kaya pong hagawa. Higpa, salamat po king paraming kong wewe, makanimig kayong iningat. Pagkalab po ing kaya kami kailangan. Pagkalub niya po yung biye at pagkabiye. Ginoo, ngunit pasibayo, indarat na manging paraming kong wewe, makanya pong pagkalub yung pagkabiye. Lalo yung giting biye Ginoong Diyos, banging lalo keng git makagalo, sumulong bandana pa ka rin kayong banal at tungkulan. Higpa, patawaran niyo kaya po ka rin kayong kakulangan, ka rin kayong kainan. Ginoo, palitan niyo pong sikanan, tetaganing kayong kainan. Palitan niyo pong sipagan ng kekeng temaran. Ginoo, alalayan niyo kaya po ka ng kekeng balang pamanggalo. Bangi kaya pong manabo king kulkulo, maliliman king tuned dalan. Ginoo, tunay ka po yung dalan at susi na yung kekeng kasalpantayanan, yung kekeng kapanwalan. Ginoo, pag nasanming no ka rin, maging ka rin kami naman. Ginoo, eda ka po tuturuan ng sinabi yu. Manyawat kaming nanuman bagay king lagyu iti pagkalubyu. Ngupin, ing makanyan kaming gawa, manuparan tuki king kekang kagulutan. Ginoo, elingad keka, ing makanyan kaming tutukit manuparan, ngupin minsan, in tao mitatakdyo. Ginoo, ayo pa yung tulot ing makanyan kaming manabo king kulkul. Makanyan sana yung tema mingini. Makanyan yung mitimo king kekeng kaisipan. Turan ning paralan king pamanggalo. Pamanuparan ka rin banal at tungkulan. Iya sana man yung kananing tao. Karing nanumambagi akay nana. Nunigit Ginoo. Aligana at inyang meto nga Diyos, asusubebe kayo, mamalali kayo, king oras at king balang aldodo. Ginoyen man po abot daklatan ng kekeng samutalangin keko. Nunigit, ipanubaya miyo, in kekeng biye at pagkabiye. Itimu Ginoo, in kekeng samut dalangin, king lagyuning pa, ning anak ng Espiritu Santo, dakal pong salamat.